Hi everyone, once again, welcome back to my channel, Lalab's Vlogs. Today mga kalalab, I am showing you one of the creek here in Oki. Baha na po dahil po siya sa ulan ng ulan, ng ilang araw na po ang ulan dito sa amin. Sa pagkakatanda ko po, nag-start ang ulan ng Friday. Yes, and then heavy rain po siya. Pero minsan po hihinto, then minsan ayun na naman, then ulan ng konti, then malakas. So ito po ang naging dulot ng ilang araw na pag-ulan dito sa lugar namin. Isa lang po itong pinapakita ko sa inyo, isa lang po ito sa mga creek dito sa Oki, sa lugar namin. So dadalahin ko pa po kayo sa ibang mga creek, mga kalalab. So let's go po! So ito mga kalalab, kung makikita nyo po, ayan na po yung tubig is umaakyat na po dito. Kung natatandaan nyo po or kung napanood nyo po yung video ko na may event ng Australia Day, dito po yon, dito po ginaganap yung event ng Australia Day. So, kung napanood nyo po yung video na yon, makikita nyo yung tubig is hindi po ganito kalawak or kalaki po. So, yan po. So tara, let's go po. Punta po tayo sa iba pang mga creek dito sa lugar namin. So mga kalalab, ito pong pinapakita ko sa inyo ay dito po kami nagpipishing mga kalalab. Kung napapanood nyo po yung mga ibang video ko ng pagpipishing, dito po kami nagpipishing. At ang tubig po ay hindi ganyang kataas at hindi ganyang kalaki. Yan po. Ayan. Meron na ata doon, may naabot ng bahay doon banda. Kung nakikita nyo po ba? Yung kulay ano, brown. Ayan po. Oh my God. So mga kalalab, andito naman po tayo sa creek kung saan din kami nagpipishing madalas mga kalalab. So ayan po, kung nakikita nyo po ay sobrang taas na rin ang tubig dito. Medyo lapit po tayo ng konti. Ayan. Kung nakikita nyo po yung iba kong video na nagpipishing kami, ito po yung isa sa lugar na yon. Umakyat na po yung tubig sa may hagdan, sa may stair. Tignan nyo po. Dumating ako dito sa Australia, dito sa lugar na to, sa Oki, kasi magmula nang dumating ako, dito na kami tumira sa Oki. So, dumating ako is 2009, and then now is 2022. Second time ko pa lang na-encounter ang may ganitong pagbaha sa lugar namin dito. Ulitin ko po, pangalawang beses ko pa lang po na-encounter ang pagbaha na ganito dito sa lugar namin.
Nung last na encounter ko na may baha, nakalimutan ko lang kung anong year yun eh. If I'm not mistaken, I think it was last 2012. Hindi ko po sure yung year, pero parang ganun po. So mga kalalab, ito po ang last creek na chine-check natin today. So sana hindi na tumaas ang mga tubig sa mga creek na napuntahan natin kasi parang nakakatakot na po. Although malayo to sa bahay namin, pero nakakaawa yung mga ibang malalapit na nakatira dito. So yun po. Ayan po, yung nakikita nyo po dyan, yung ano na yan, yung lugar na dyan. Highway po yan mga kalalab, daanan siya. Pero kung makikita nyo, yung tubig is, ayan, mataas na masyado. Kaya, inano na, close na po nila. Ayan po, naka-road close na po siya. Dahil nga po sa baha. Ayan po, naka-road close na. Dahil sa baha. Dahil sa patuloy ng pagtaas ng tubig. Mga kalalab, hindi lang po dito sa lugar namin sa Oki ang nakaranas ng pagbaha. Mga ilan pa pong lugar dito sa Queensland, Australia, ang nakakaranas ng pagbaha mga kalalab. Dahil nga po ito sa patuloy na pag-ulan dito sa lugar namin. Makikita niyo po hanggang dun ang tubig. Yes. Yeah, see? Look at the water, it's just going from, yeah. And look. Where is our gym now? Look. Okay mga kalalab, thank you for watching po. Please don't forget to subscribe to my channel, Lalabs Vlogs. Ingat po kayo palagi.